So what's up po mga bossing? So tayo po ay gagawa ngayon ng burong isda. Halubaybay. So ayun nga po ang ating ingredients. Kailangan po natin gumamit ng isdang malakapas. Kasi wala naman pong dilis dito or sardines. So ang gagamitin ko po ay malakapas na kinaliskisan ko po. Tinanggal ko po yung ulo. Tsaka po ko po siya sinala. So ito nga lang po ang gagamitin na sangap dyan sa ating bagong na isda. Asin lamang po at saka itong isda na malakapas. So ayan nga po, buburuin lamang po natin sa asin. So umpisa na po natin mga bossing. Po natin linasin. Yan. Simple lamang po ang ating paggawa. So isinama ko po yung mga itlog ng isda. Masarap po yan. Medyo kailangan po nating tapakan sa asin kasi yan po ang dadala. Haluin po natin. Ang gagawin po natin dito ay bibilat po natin sa araw. Tansya lamang po ang asin medyo matapang po talaga sa asin. Yan. Napakasarap po ang ating bagong na to. Special. So yun nga po, na-mix na po natin ang ating asin. So simulan na po natin ating isdang bagong halubaybay po kung tawagin. So kailangan po natin ng garapon, plastic. Kailangan po natin sa loob. So yung iba, kinakamay lamang po ito. So hindi naman po natin kailangan kamay. May kutsara naman po. Sige lang po natin sa loob. Sakto po. Sakto ang ating ginawang isda.
So ayun nga po. Ready na po itong ating malubaybay buong isda. So kailangan po natin siya ibilad sa araw. Siguro kailangan po natin maghintay na hanggang 5 araw. Testingin po natin sa 5 araw kung nagbago na po ang kanyang kulay. Tsaka medyo naluto na po sa asin yung isda. So yun nga po mga bossing. Ibilad ko na po sa araw. Para po sa mga kapanood ng aking video na to. So yun nga po, kung maaari po lamang ay mag-subscribe, mag-like, mag-comment, share na po. At wag lang pong kalimutan pinutin ang notification bell para updated po tayo sa mga video pa. So hanggang dito na lamang po. Maraming po salamat. Bye-bye. So yun nga po. Punta na po natin ang ating burong kapampangan, burong kanin, saka po yung ating bagong na malakapas sa lubaybay, saka po yung ating dinaing. So ito na nga po ang ating dinaing. Ayan, 2 araw pa lamang po yan, tuyo na po siya. So, ayan nga po yung ating bagong. So nagdala akong lalagyan ng ating bagong, ay ang ating daing. Ayan, special na daing, siguradong masarap. Oh, nalaglag pa. So ayan nga po yung ating buro, tsaka yung ating bagong. Dalawang araw lamang tuyo-tuyo na yung ating daing.